Welcome to 100 peso load rewards weekly review raffle tutorial. Every week, mamimigay kami ng 100 peso load sa mga qualified reviews na mananalo sa aming raffle. Simple lang, just show some support mga Loadi. Pero bago ang lahat, download Load Rewards. Manalo ng instant load araw-araw. Available on Google Play today, soon on iOS. Check the link on the description. Step 1. Show some love, Loadi. Mag 5-star review ka sa Google Play Store. Buksan lang ang inyong Google Play application and tap on the menu on the upper left side. Tap My Apps and Games. Tap Installed. Tap Reviews. Hanapin ang Load Rewards at itap ang 5-star review. Show some love and tell us about your experience. Gandahan mo, Loadi, para ganahan kami at swerte daw pag magandang review. Wink wink. Tap Post at mapopost na yan sa Google Play Store. Step 2. Invite your friends on Facebook. I-share nyo lang ang link to Load Rewards or ang inyong Kalodi invite code sa inyong Facebook account. Huwag kalimutan itag ang friends para malaman nila at syempre para dumami din ang inyong mga kalodi. Step 3. Fill up the form para masali sa Weekly Raffle. Basahin ng mabuti ang instructions, Loadi. Buksan lang ang app and tap on Join the Raffle. So show some love na mga Loadi. Subscribe, thumbs up, and share this video, Loadi. Kita kits and good luck!